Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Kristo. Nilwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan, sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. At ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalayan ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalayan ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalahati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumakanila, at iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalain ko, kundi sila rin ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y at ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya natin na ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako iyong inibig bago natatag ang
O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa sa kanila at ako'y sa Nabasa na po ang San Juan 17. Talakad tamo po. Maing tamong metong pamipasalamat. O malugod a Diyos, aki kaming igpa, ngeni pong abakay ti. Di kami pong anak yu, makahityo kami, banggawan milang pasibayo, din kaya kaming banalatungkulan kaya ka. Ginoo ngeni pong pinanditay ti tulutan mong ibuklat meng maliwalas, ing pasbulning kaya riyan banwa kaya kami. Ginong Diyos, kamangawani nung mangawani ka nanuman po wala kayang ngarapat. Huling sinabi mo, makapangako ka, kato kami, may buklatanan kami. Manyawad siya ing balang metong kaya kami. Salpantayanan mi mo ang pong paniwalan, alang pamag-alinlangan, tanggapan mi pong alang kulang. Ngeni pong pinanditay ti, tulutan mong panimunan mo kami. Pasaksi mo, ing kaya kang upaya, ampon kalam, ngening oras ay iti. Makanyan mi sana pong dandaman, Ginong Diyos itang banal mong presensya. Igpambanal, parang alanda ka po ang pong pupurian. Pablasang king uli na ning lugod mo kay kami. Lugod ayemi atawaran. Iningat yu keng pepasibayo karingaldo na po ng ganang ining kinabukas. Ginope para man yu kay pong biyeng pong sikanan. Malaya kaming gagalo ang ganang ining pinandit. Nganing oras ay tigin Diyos ko. Gawan mila rin kay kaming banal at tungkulan, makanyan keng mipapagmanano ka rin kay kang banalaw. Salita. Tulutan mong dinan mo keng kabyasnan, kagum naning pamanalastas. Banting upayang yung kabyasnan na iti Diyos ko, makanyan miyang agamit, sumulong kami. Banting upayang yung kabyasnan na iti, makanyang keng milaya king kamangmangan. Igpambanal, patnubayan mo kami. Ginoo ni po bayo ning pecha karing keking biye. Ay reforma mino saan ang lubusan ding balang ke kaming sarili. Ginoo ay lukas minasana pong lubusan itang luma karing keking pangatao. Agawa mino sana king mitmong katapatan ay lang pamagkunwari ding balang ke kaming banalatungkulan ke ka. Diyos ko Ginoo ilawot yu po ing kasangkanan karing banal ming kapamintuan. Diyos ko ngening oras ay iti, lalapit kami, makisabing mayap. Tingal doming bukas, bayo yung pecha milalubos kakilalampon, kamalayan nung nano po yung ay dalana kay kami. Diyos ko Ginoo dumalan ngan sanang mayan, karing balang kay kaming biye, nung nano man po, yung nadaratang kapagsalbatan, yung nano man pong kalamidad, karing balang kay kaming biye. Makapanalig kayang lubusan kaya kay Diyos ko, yung sablay panalig mingan kaya ka, uling ikayong Diyos, alina lang kaya kami, ikayong puwersami kayong biyemi, at yung karingwanan mong gamat, makasalaling balang kaya kaming sikanan. Igpambanal, oreni po ding gamit, pinili mo, at alete na ning banal upaya. Diyos ko, gabod sanang gampanan dala, ang pong galawan ding karelang banal atungkulan, at luklukan ning luklukanan ning kalam. Diyos ko, panimunan mula, dinan mong tetagan, pasiknangan mula king biyeng spirituang gana ring literal dang biyeng reti. Adwan kurgu, itubod me at iparala ing mapamatulang Espiritu Santong pengako mo kay kaming anak yu Ginong Diyos. Banting upayang tarian na kami king hanggang katutuan, king hanggang kabanalan, banting upayang ikay malyaring malili, nune makanyang keng lalong magit sumulong. Igpambanali tapure ting kekeng dimut a panalangin kay kangyan nga bakay ti. Sana tanggapan mo nga na yun mong mabanglungayin king keko pong banali harapan. At tanggapan mi naman para itang liim yung kaiblasan. Ing sablay papamilitan ngan po king kay kayo nga nakabugtong Yeso Kristong kay kaming tagapagligtas. Kambet saop daring mapamatulang Espiritu Santo, yan asa po pa. Magay
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnay ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumnidad. Nabasa po ang prinsipyo ng unyon.
Sana ay magkaroon ng bahagi sa kayamanan ng Diyos. Na hindi nawawala sa inyong mga puso at hindi nananakaw ng sinuman, bagkus kayo ay makakapamahagi pa sa yaman ng Diyos sa pamamagitan ng pagtuturo, pagpapahayag, at pagtunggon sa kaniyang mga salita. Ang kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos ay sumainyo sa oras na ito. Banal na araw na inyong pagtitipon-tipon. Muli, kayo ay nagsama-sama sa isang mahalagang araw na inyong pagpupuri at pagpapasalamat sa Diyos. Kayo ay nagtipon-tipon upang inyong dinggin ang kaniyang mga salita. Na siyang gumagabay sa inyo sa araw-araw sa inyong mga buhay. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig sa kaniyang mga salita. Kayo ay nalilihis sa di tamang landas, sa anumang kaguluhan, at anumang kasamaan. Sa pamamagitan ng inyong pakikinig, kayo'y lalong tumutugon at tumutupad sa inyong mga tungkulin at sa kaniyang mga ginintoang aral. Sapagkat ang inyong pagpupuri at pasasalamat sa Diyos ay isang katangi-tanging tatak ng isang tunay na Kristiyanos. Ngunit sa panahon ngayon, may karagdagan na dimensyon ang pagpuri at pasasalamat. Ito
ay ang mga pagsasakripisyo, at ang paglilingkod. Sa pagsasakripisyo at paglilingkod, nakasalalay ang tunay na paghahandog. Dito makikita ang tunay na kagalakan ng Diyos, ang pagiging matapat na mayroong sakripisyo. Ito ang tunay na handog na ikinasisiya at ikinatutuwa ng ating Panginoon. Gaya na lamang na ginawa ng 3 pantas, isinakripisyo nila ang kanilang mga sarili. Dinabag nila ang isang kautusan na higit na mataas na sumasakop sa kanila. Upang nang sa ganon, maisakatuparan ang pagpuri at paghahandog nila sa pagsilang ni Jesus na tagapagligtas. Isinangtabi nila ang isang batas na kanilang ipinaiiral. Nang sa ganon, ang kanilang ninanais na maghandog at mag-alay ay kanilang maisagawa. Nang ipinanganak si Jesus na ating dakilang tagapagligtas, ano ang inihandog ng 3 pantas? At ano ang mga isinisimbolo nito? Sino ang may nakakalam sa aking Hello. Ang inihandog po ng 3 pantas sa ating pong Panginoong Yesus ay ang ginto, kamangyan, at mira. salamat sa iyong karunungan, sapagkat sa pagdating ng 3 pantas, mayroon silang dalang inihandog. Ito ang inyong narinig, ginto, kamangyang, at ang isa ay mira. At ang bawat isa nito ay may kani-kaniyang simbolo na kumakatawan
sa pagkatao ni Jesus. Ang nasabing ginto ay sumisimbolo na isang puro, dalisay, at wagas na pag-ibig. Gaya ng pag-ibig ni Jesus sa isang katauhan, pag-ibig niya sa kaniyang mga anak na kaniyang ginagawa. Gayon din naman, ang kamangyang ng ibig sabihin sa inyong naiintindihan ay insenso. Kaaya-aya, mahalimuyak na amoy. Na ang ibig sabihin ay ang pag-aalay ninyo ng panalangin sa Diyos. Na ito ay mabango at katanggap-tanggap. Mayroong katapatan, malinis ang inyong puso. At ang pangatlo, ang nasabing mira, ito ay sumisimbolo, nangangahulugang pagpapahayag, pagtuturo sa mga salita ng Diyos. Gaya ng itinuro at ipinapahayag ni Jesus na sa Kaniya'y naniniwala. Inihayag niya ang katotohanan, ang pag-ibig na wagas, kung papaano kayo tumugon at maglingkod. Nang sa ganon, ang sino man ang sa kaniya'y maniwala, ito ay magiging mabuting tao. Sa araw na ito, na inyong pagsamba, ito'y nangangahulugang isang handog. Kung kayo ang tatanungin, ano ba ang inyong maaaring ihandog o ialay sa Panginoon? Ang sabi ng Biblia, ang wika niya, kayo ay laging mag-alay ng papuri bilang isang handog sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapahayag at pagkilala sa kaniyang pangalan. At huwag ninyong kaligtaan ang paggawa ng kabutihan at pagtulong sa inyong kapwa sapagkat sa ganitong paraan, ang Diyos ay natutuwa at nasisiyahan sa inyong mga ipinapakita. Ang pagsamba ninyo ay nangangahulugang paghahandog. Ang tunay na
paghahandog ay walang iba kung hindi ang inyong mga sarili. Wika ng Ebanghelyo, ang sabi niya, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag sa atin ng Diyos, ako'y nakikiusap sa inyo na maghandog kayo. Ialay ninyo ang inyong mga sarili bilang isang handog na buhay at kalugod-lugod sa Diyos. Ano man ang inyong paglilingkod sa Diyos, lagi ninyong iisipin at lagi kayong magpahayag ng kabutihan sa inyong kapwa at ang pagtulong na bukal sa inyong kalooban. Sapagkat ang sabi ni Santiago sa kaniyang sulat, ang tunay na pananampalataya ay nakikita sa gawa. At ang pananampalatayang walang gawa, ito ay nangangahulugang patay. Walang halaga, walang kabuluhan. Kung kaya't marahil kayo ngayon ay nagtataka. Pag-aralan ninyo ang mga karunungan, pagkain na sa inyong hapag, sa inyong harapan. Bagong taon, bagong buhay. Yan na marahil ang nasa inyong kaisipan. Ngunit ang Diyos ay tumitingin sa inyong mga puso. Sino nga ba ang may tunay na pagbabago? Sino nga ba ang may tunay na paniniwala at pananampalataya? Kayo na ba ang sagot sa kanyang mga katanungan? Marahil nakikita ninyo at natatanaw ninyo sa inyong mga mata ang walang hanggan. Kaguluhan, pagpatayan,
ang kasama. Hindi kaya nahahabag ang inyong mga kalooban. Hindi ba ninyo napapansin ang mga kapag subukan, kalamidad na sa inyo'y dumaraan? Sapagkat ang Diyos, isa ito sa kaniyang paraan. Nang sa ganon, ang taong nakakalimot sa kaniyang kautusan ay muling magbalik loob sa kaniyang pag-ibig. Wika ninyo'y bagong taon, bagong pag-asa. Sana makita sa inyong mga sarili ang tunay na pagbabago, ang tunay na paghahandog, ang tunay na pag-aalay ay ang pagbabago sa inyong mga sarili. Na mayroong katatagan, lumalaban sa kasamaan, tumatakbo sa ayon ng sanlibutan. At higit sa lahat, tinitiyak na naaayon sa plano at sa kalooban ng Diyos ang inyong mga gawain. Ito'y iilan lamang sa karunungan na maaari ninyong isimpan, ipunin sa inyong mga kalooban. Ito'y kayamanan na hindi nananakaw. Ito'y kayamanan na hindi nawawala. Laging sinasabi ng Panginoon sa inyo, ang pagtitiis, ang pagpakumbaba sa inyong paglilingkod, naway sana lagi ninyo itong gawin. Ito ang kapayapaan na maaari ninyong tanggapin upang mayroon katahimikan at magkaroon ng sakripisyo, magkaroon ng kabuluhan ang inyong paghahandog. Sakripisyong iginagawa katulad ngayon, gaya ng inyong pagsamba. Ialay ninyo ang inyong mga sarili bilang buhay at kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Huwag sanang magsasawa ang bawat isa sa paglilingkod sa kalooban ng Diyos. Sa pamamagitan ng inyong pananampalataya sa Diyos at ng inyong panalangin na walang sawang lumalakad sa kanyang mga alituntunin. Huwag kayong huminto. Sapagkat ito'y kayamanan
na inyong maipamamahagi sa inyong kapwa. Ang pagtulong at paggawa ng mabuti sa inyong kapwa. Muli, ito ang kaunting karunungan na ibinabahagi sa inyo. Alam kong marami ang sa inyo ay may dalang kayamanan, karunungan na hindi nananakaw, hindi nawawala. Muli, sa inyong lahat, lalo ninyong patatagin ang inyong mga pananampalataya na mayroong katapatan sa inyong paglilingkod. Sakripisyo sa kanyang pagpupuri at paghahandog. Ang kapayapaan at ang pag-ibig ng Diyos ay sumainyo. Hanggang sa muli, Espiritu Santo sa inyo'y nagpapaan. Ang dalangin ko, tinig langit sa
Magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una po sa ating Panginoon at sa inyo pong mahal po naming mga magulang at kapatid sa pananampalataya. At isang malamig na umaga po sa ating lahat, no? Dahil marami po ang nalit sa atin dahil po sa panahon ngayon. At hindi lang po yun, yung iba po nagkakaubo na. Isa na po ako sa mga nagkaubo sa bagong taon na to. At narinig po natin ang mga dinala ng ating banal na Espiritu. Kung paanong ipinaalam na naman sa atin or niremind na naman po tayo bilang isang mananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. At kahapon nga po ay nag-text sa atin ng ating mamuntukan. Sabi niya po sa akin, speaker daw po ako ngayon. At ganun din po, itinext niya sa akin yung kung ano po yung magiging tema natin sa araw na ito sapagkat po ang alam ko po hindi pa naipapamahagi yung mga tema na ating pag-aaralan po sa taong 2017. At ang paksang ating pong pag-aaralan sa araw na ito, at gaya po na sinabi ng Banal na Espiritu kanina, ay ito po. Ang tatlong pantas at ang kanilang alay kaugnay sa ating pag-aaral. Ito po ay makikita sa sulat ni San Mateo, Kapitulo 2, versikulo 1, dagusan niya po. Atin pong basahin. Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem na Judea sa mga kaarawan ng Haring si Herodes. Narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan. At yung mga pantas po nito ay karaniwang alam din po natin yung tatlong hari. Tatlong haring, ang tawag po ng iba, tatlong haring mago, pantas. Ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi sa 2, saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin. Sa 3, nang marinig ito ng haring si Herodes, ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem. 4. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipinanganak ang Kristo. Ang gayang 12 po, 5. At sinabi nila sa kanya, sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta. Dahil nung mga unang panahon po, nahulaan na po kung saan po ipapanganak ang ating Panginoong Jesus. At ito nga po ay sa Bethlehem. 6. At ikaw, Bethlehem, na lupa ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda. Sapagkat mula sa iyo'y lalabas ang isang gobernador na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Nang magkagayoy, tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki. Sapagkat po, nung mga panahong iyon, si Haring Herodes po ang pinakapunong hari ng Bethlehem. So, nangamba rin po siya sa kanyang pagkahari nang mabalitaan po niya ang pagkasilang ng ating Panginoong Hesus. At kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. Sapagkat po noong mga panahong iyon, yung mga pantas po ay may kaalaman po sila sa pagtingin sa mga tala sa kalangitan. So, alam po nila ang naging simbolo ng tala. Alam nila kung ipinanganak na po ang ating Panginoon. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, kayo'y magsiparaon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya,
ay ipagbigay alam ninyo sa akin upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin. 9 po. At sila, pagkarinig sa hari, ay nagsiyaon ng kanilang lakad. At narito, ang bituing kanilang nakita sa silanganan ay nanguna sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroonan ng sanggol. So, iyon pong tala ang pinaka-guide po nila o basihan kung saan po sila pupunta. At nang makita nila ang bituin, ay nangagalak sila ng di kawasang galak. So, naging masaya po sila. At nagsipasok sila sa bahay at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay. So, ito po yung itinanong kanina ng Banal na Espiritu, kung ano po yung mga naging handog ng 3 pantas. Una po ay ang ginto, kamangyan, at mira. 12. At palibhas ay pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang magbalik kay Herodes, ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. So, ng mga panahon po ngayon kasi, nagkaroon ng panganib sa buhay ng sanggol na si Jesus. So, may masamang plano po si Haring Herodes. So, nilinlang lang po niya yung 3 pantas na kunwari, kapag nakita nila yung sanggol, sabihin sa kanya upang siya rin ay sumamba. So, lingid po doon, meron pong masamang plano si Haring Herodes. Kaya po, sa panaginip po ay binalaan po sila ng ating Panginoon. At sa mga panahong na tapos na po silang sumamba kay Jesus, ay nagiba na po sila ng daan. So, ang kanilang pong naging alay sa ating Panginoon, hindi po binanggit sa Biblia kung bakit ito po ang naging alay nila sa ating Panginoon. Yung ginto, kamangyan, at mira. Wala pong nabanggit doon kung bakit yun po ang kanilang inihandog sa ating Panginoon. Pero base po sa mga naunang nasulat, meron po itong mga simbolikong kahulugan sa mga tao. Gaya po ng unahin po natin ay ang ginto. Sa mga panahon po kasi ngayon, kapag ang isang tao, inaalayan niya ang isang hari, ang the best po na pangregalo sa isang hari ay hinginto. Ang practical po na gamit ng ginto sa mga panahon ngayon, para sa mga bata pang mag-asawa na hindi maglalaon ay gagastos sa paglalakbay patungong Ehipto upang iwasan ang galit ni Haring Herodes, ay ginto ang magiging mahalagang regalo. So, sa mga panahon pong yung kasi, kapag niregaluhan mo ng ginto si Haring Herodes, so kumbaga nagiging panatag, nagiging palagay yung loob niya sa'yo. Pero meron po itong simbolikong kahulugan. Ang ginto ay tipikal na regalo para sa mga hari. Dahil simbolo ito ng pagiging hari at maharlika, isang akmang regalo para sa hari ng mga hari. So, sa ibinigay po na simbolikong kahulugan kanina ng Banal na Espiritu, ito po ay dalisay at wagas na pag-ibig. So, alam naman po natin kung ano po yung naging lakad ng ating Panginoong Hesus nung mga panahong buhay pa siya. Dahil sa wagas na pag-ibig sa atin, ibinigay po niya ang kanyang sariling buhay para matubos po ang ating mga kasalanan. So, iyon po ang simbolikong kahulugan ng ginto. Kaya po, ginto ang isa sa mga naging alay ng mga pantas sa Panginoong Hesus. Yung kamangyan naman po, isa po sa mga naging regalo sa ating Panginoong Hesus. Kamangyan, ang practical na gamit nun po, ang kamangyan ay maliban sa malaking halaga nito,
ang kamangyan ay gamit noon bilang mabangong insenso at pabango. So, gaya rin po ng sinabi ng Panginoon, ito ay insenso o mabango. Sa kanya pong simbolikong kahulugan, ang sabi po ng Panginoon ay ang pag-aalay ng panalangin sa Diyos na ito ay katanggap-tanggap at tapat. Ito po yung naging pakahulugan ng Banal na Espiritu. Pero sa mga panahon po ngayon, ang kamangyan po ay mabangong insenso at pabango. Ito ang simbolikong kahulugan. Ang kamangyan po kasi ay nanggaling sa mabangong dagta ng puno at gamit noon sa mga ordinansa. Gaya po ng mga halagad ng simbahan noon o yung mga priesthood o sa pagsunog ng mga alay. At sa langis para sa mga saserdoteng nagpapahid ng langis upang maari itong kumatawan ng Panginoon sa kanyang tungkulin bilang kordero ng Diyos na isasakripisyo alang-alang sa atin. So, ito po pala yung mga simbolikong kahulugan ng kamangyan. Bilang kordero ng Diyos na pagdating po ng mga panahon ay iaalay po niya o magsasakripisyo para sa atin. Ito po ay nagsusulat sa 1:29. Basahin po natin kung paano ang kordero ng Diyos ay sasakripisyo. Sa 1:29, San Juan. Nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus nung lumapit sa kanya at sinabi, narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan. So, ang kordero po ng Diyos ay ang ating Panginoong Diyos na siya rin po yung tumubos sa ating mga kasalanan. Kaya nga po, ang nag-aalis ng kasalanan ng sanglibutan, ang Panginoong Yesus po na naging kordero ng Diyos. Ito po yung mga simbolikong kahulugan ng kamangyan na isa sa mga regalo po ng 3 pantas. At ang panghuli po ay ang mira. Sa practical na gamit po nung panahon ng mga panahong iyon, ang mira po ay isang mapait na langis mula sa dagta ng puno. So, ito po ay isang mapait na langis na mula sa dagta ng puno ay mahalaga rin. Ngunit marahil ay mas nakatulong kina Maria at Jose bilang gamot. So, ano po ang simbolikong kahulugan nito sa ating Panginoong Yesus? Ang mira po sa bagong tipan ay karaniwang nauugnay sa pang-embalsamo at libing dahil nagpapreserba ito. So, ang mira po noon sa mga panahon ngayon ay ginagamit po pala sa pang-embalsamo or sa libing. Ang mga gamit ng mira bilang gamot ay maaaring sumasagisag sa papel ni Kristo. So, ano po yung mga naging papel ng ating Panginoong Hesukristo ng mga panganahong iyon? Bilang dalubhasang tagapagpagaling. So, alam naman po natin kung gaano po karami yung pinagaling ng ating Panginoong Yesus noon. Dahil nasa Kanya po yung kalam ng ating Amang Diyos. Hawakan ka lang po ng ating Panginoong Yesus noon ano man po yung karamdaman mo gagaling. Meron pa nga pong isang sa Biblia noon na isang babaeng hinawakan lang po ilang layan ng kanyang damit. Gumaling ito. Ganun po kalakas yung kalam ng ating Panginoong Hesukristo na mga panahong iyon. At ang gamit nito sa mga libing ay sagisag ng mapait na saro. Mapait na saro na ihinumin niya kapag nagdusi siya para sa ating mga kasalanan. So, ano po yung mapait na saro na yun na sumasagisag sa mira? Noong mga panahon po yun na ating Panginoong Yesus ay ipinako sa krus. Yun po ang pinakamapait na saro. Kung paano po siya nahirapan, pinahirapan, at sinakripisyo ang buhay. Alam niyo po ba yung kwento na sinaksaksak po siya sa tagiliran at pinalo yung mga tuhod, nakapako na po siya. Ganun po kahirap yung dinanas ng ating Panginoong Yesus upang matubos lamang po ang ating mga kasalanan. So, yung mga simbolikong iniregalo po ng 3 hari o yung mga regalong ibinigay sa ating Panginoong Yesus, meron po pala itong mga simbolikong kahulugan. Kaya iyon po ang iniregalo sa ating Panginoon. Pero, alam niyo po, tinanong tayo ng ating Banal na Espiritu kanina kung ano daw po ay yung handog na maaring maibigay natin o yung
mas mabisang handog sa ating Panginoon. Ayon po dito, maliban po sa mga naging handog ng pantas, tayo pong mga mananampalataya, ano po kaya ang maaari nating maibigay na regalo o handog sa ating Panginoon? Ayon po dito sa sulat ni Apostol Pablo sa mga tao Roma, dito po sa Kapitulo 6, versikulo 13, kung ano po yung ating dapat magiging handog. At huwag din naman ninyong ihandog ang inyong mga sangkap sa kasalanan na pinakakasangkapan ng kalikuan, kundi ihandog ninyo ang inyong sarili sa Diyos na tulad sa nangabuhay sa mga patay at ang inyong mga sangkap na pinakakasangkapan ng katwiran ng Diyos. So ano po pala ang dapat nating handog? Ihandog po natin ang ating sarili sa Diyos. Gaya po ng paghandog ni Kristo sa kanyang buhay, na tulad na nangabuhay sa mga patay. So, ano po yun? Ang ibig sabihin na nangabuhay sa mga patay. Kung ano naman po yung mga masasamang gawin natin, o yung mga hindi nakakasiya sa paningin ng ating Panginoong Diyos, siguro po, yun po ang dapat nating baguhin. Kung ano man po yung mga hindi karapat-dapat sa ating mga gawi, baguhin po natin upang ang ating sarili ay maihandog po natin sa Diyos. Gaya ng paghandog ni Kristo sa kanyang sarili, dito po sa Hebreo 9:14, ganito po ang nasusulat. Hebreo 9:14. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng Espiritu na walang hanggan ay inihandog ang kanyang sarili na walang dungis, wala pong dungis sa Diyos, ay maglilinis ng inyong budhi sa mga gawang patay upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. So, ihandog po natin ang ating sarili nang walang dungis. So, pag sinabi pong walang dungis, wala pong nagagawang mga pagkakasala. So, pwede po kaya nating magawa yun? Tayong mananampalatay na ihandog natin ang ating sarili nang walang dungis, gaya po ng paghandog ni Kristo sa pamamagitan ng Espiritu upang magsipaglingkod sa Diyos na buhay. Upang makapaglingkod po tayo sa Diyos na buhay. So, bilang mananampalataya po, napakahalaga po sa atin yung mga nalalaman po natin o naririnig natin yung mga salita ng Panginoon. Nang sa ganun po, sa mga King Ditak-Ditak na po King Kapampangan, nababago po natin ang mga mali nating mga gawi o yung mga hindi karapat-dapat. Ganun din po, meron pong nasusulat dito sa unang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 5. Ganito po ang sinasabi upang maihandog natin ang ating sarili. Kayo rin naman, nagaya ng mga batong buhay, ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu upang maging pagkasaserdoting banal, upang maghandog ng mga hahin na ukol sa Espiritu na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Hesus Kristo. So, kailangan maghandog po tayo na ukol sa Espiritu. Ano po yung ukol sa Espiritu? Gaya po ng ginagawa natin sa umagang ito, pinupuri po natin ang ating Panginoon. Nakatipon po tayo dito upang sambahin ang kanyang pangalan. Sa ganitong paraan, nakakapaghandog po tayo ng hahin na ukol sa Espiritu at hindi po sa pangmaterial o sa lupang ito na baka po sa araw ng pagsamba mas uunahin po natin yung mga lakad natin sa labas. Ang importante po sa atin ngayon na unahin po natin yung paghahandog na hain ukol sa Espiritu. Ito po yun, yung sinasamba po natin at pinupuri po natin ang ating Panginoon. Dahil po, meron pong nasusulat na ang sino mang mananampalataya dito po, basahin po natin. Dito sa Roma 10:4. Sapagkat si Kristo ang kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. So si Kristo po ang ikatutuwid po nating mananampalataya. Pag sumama po tayo or tumawag po tayo kay Kristo, sa pamamagitan po ni Kristo, nagiging matuwid po ang ating pananampalataya. Ganon din po ang nasusulat sa Tao Roma, Kapitulo 8,
1-2. Ganito po ang nasusulat. Ito na po yung pangwakas na tsitas. Ngayon ngay wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. So ganito po pala yung pag na kay Kristo Jesus ka. Ngayon ngay wala nang anumang hatol sa mga na kay Kristo Jesus. Sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na kay Kristo Jesus ay pinalaya ako sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. So, pag ang Espiritu po natin ay na kay Kristo Jesus na, napapalaya po tayo sa mga kautusan ng kasalanan. So, hindi na po na natin nalalabag yung mga kautusan. Nagkaroon po tayo ng panibagong buhay. At bagong taon po ngayon, kailangan po bagong buhay. Ano po yung mga bagong buhay na yun? So, kung ano po yung mga nagawa nating kamalian nung mga taon 2016, ngayong 2017 naman po, kailangan po ituwid po natin iyon. Bilang talasalpantaya na pong Kristo Jesus. So, dito mo po, reng makuyad ko nga isuyo kaya kayo king oras sa iti. At sana po, diyang ditak mo may kapulot tamong ditak pamag-aral. Dakala salamat po. Maraming salamat po sa ating naging tagapagsalita sa umagang ito. Dahil po bagong taon, nagbago rin po tayo. Marami pong nagbago sa atin. Kagaya din po ng sinabi ng banal na Espiritu, yung pong ating pananampalataya, kagaya rin po ng isang pag-aanda ng isang tao. Kung po tayo ay mag-aasawa na po, sinasabi rin po itong mga alimbawang ito, yung mira, ginto, at insenso. No? Bakit po sa kasalan? Bakit nandito po rin ang mga salitang ito? Dahil po sa umagang ito, tayo ring mga Kristiyano o tumanggap sa pagbabago, tayo po rin ay nakikasal sa ating Panginoon. Nung po tayo ay dating gumagawa ng mga kalikuan o dun po sa ayaw na ng ating Panginoon, yun po ang nagagawa po natin. Subalit po nung tayo ay binago, nung pong tayo ay nakikasal kay Kristo Jesus, ganun din po ang ating ginawa. Ganun din po ang ating pagtingin sa ating pananampalataya. Dahil po ang mga salita ng Diyos ay ating pong naririnig, ating pong natatanggap. Sa umaga pong ito ay napakaganda po ng sinabi ng banal ng Espiritu at yung mga pawaga o pagbilin niya po sa atin. Napakahirap po ng ating nalampasan na 2016. Kung gaano po kairap yung ating dinanas, subalit po marami pong pagtitipon na ating pinupuntaan. Mga anniversary, mga pagpupulong. Bakit po ang sabi ng mga banal na Espiritu, yung 2016, kung mahirap po yung 2016, lalo pong mahirap yung 2017. Bakit po kaya? Dahil po may katandaan na po ang ating panahon. Dahil nasusulat din po sa Santong Ebanghelyo, sa mga uling araw, ay magiging mapanganib yung mga uling araw. Bakit po kaya? Ito ang mga boses o senyales ng ating Panginoon. Bakit nandyan po yung malaking idwaan, yung patayan dito, patayan doon? Bakit po kaya? Subalit, kung tayo po ay sakop na ng ating pananampalataya, may takot na po tayo sa Diyos.
Kahit gaano man po yan kairap yan, malalampasan at malalampasan din natin. Dahil po sa wikang Kapampangan, sabi niya, mipildis la po kanurin bukunan ng kawayan, dapat ding ula na ng Diyos matupad at matupad la. Ding ula daring banal, ding sasabihan daring banal, masakit, dumalan niya kay katam. Hanggang mangpung mamintuta mo, hanggang mang talasal pantayatam. Bakit? Pero mayroon pong pagkakaiba yung nananampalataya at hindi nananampalataya. Yung kautusan po, pag kayo ay tumutupad, wala na po yung kautusan sa atin. Kung nagagawa po natin yung ating mga tungkulin sa Diyos, tayo po ay magkakaroon ng kapayapaan. Yan po ang sinasabi sa atin at binibilin po sa atin ng mga banal na espiritong nagbibigay at nagtuturo sa atin. Sana po tayong mga mananampalataya ay magawa po natin yan. Ang ganap na pagbabago, ang ganap na pagtanggap sa ating Diyos, na kung tayo po ay dating gumagawa ng hindi mabuti, may konting kalikuan yung ating mga lakad, sana naman po sa 2016 at 2017, magawan po nating maituwid ang ating mga lakad. Lalo na po tayong mga mahirap din po yung nagsasalita eh. Una po kami ring natatamaan. Dapat po makita rin sa amin kung yung lakad din namin ay nasa tuwid na landas o tuwid na daan. Sana po tayo pong mga anak ng Diyos na nandirito at nakikinig sa mga salita ng Diyos, agaran po nating gawin yung mga gusto sa atin ng ating Panginoon. Dahil mayroon din po siyang pangako sa atin. Kung tayo po ay tutupad, gagawa sa kanyang mga tungkulin, ano po ang kanyang gantimpala sa atin. Kahit gaano man po yan kahirap, malalampasan din po natin yan. Kaya po, bakit napakarami po ang ating mahal na Panginoon, isinilang po yan, alam po natin, dahil din sa atin, dahil sa kasalanan ng sanlibutan. Isinilang po ang ating Panginoon na bilang ari po, siya ng mga ari. No? Yung pong may karunungan, yung mga pantas na sinabi po, mga may karunungan po yun. Sila po ay naghuhula. Pag nakita po nila ang isang tala, yung tala, yun po ang magiging sign po nila na isinilang ang ating Panginoon. Tatapwat, ang ating pong pananampalataya ay napaka-ganda po. Ito pong mga sinabi ng banal na Espiritu ay kumpleto. Kailangan din po nating magsakripisyo. Bakit po tayo nandirito? Bakit po tayo nagpupumilit na makarating dito sa tipo ng ganito? Dahil po yan din ang utos sa atin. Tayo po ay makipagtipon upang makarinig ng mga salita ng ating Diyos. Mayroon din kahirapan ang pagtupad, lalo na po kung hindi po tayo talagang, hindi po natin talagang gawin ang kagustuhan ng ating Diyos. Pag ayaw po kasi ng tao, ay marami po yung dahilan. Pero pag gusto po ng tao, wala po tayong magiging dahilan. Kahit anong oras po tayo magtipon, kung yun po ang ating sasabihin sa ating sarili, yun po ang ating sinadya, magagawa po natin. Pagkatapos po ng ating pagtupad, mayroon namang gantimpala yan. May ibibigay na sukli sa atin ng ating mahal na Panginoon. Yung ating pagsasakripisyo, mayroon pong gantimpala yan sa ating mahal na Panginoon.
Kaya sana po tayong mga mag-aaral sa ating pananampalatayang ito ay magawa po nating puspusan, tapat sa ating sarili. Sabi po ng banal na Espiritu, ano po yung dapat nating mahihandog sa ating mahal na Diyos. Yung mga ari nagbigay ng mga ginto at pilak at insenso na nakikita po natin. Yung naunang tumupad at gumawa ng mga tungkulin ay nag-ahin din po sila ng mga ahin. Nagbigay din po sila, nag-andog din po. Na nakikita natin na itinuturo yung sinusunog na kanilang mga matatabang alagang baka. Yun ang kanilang isinusunog upang iyalay. Sa panahon po natin ngayon, ano po ang dapat nating ihandog sa ating sarili o sa ating Diyos? Ano po ang hinahanap po sa atin ng Diyos na tunay na paghahandog na sinasabi po natin? Ito pong ating sariling ito. Ito po ang ating ihandog sa Kanya, yung may katapatan na pagsunod sa Kanyang sa ating mga tungkulin. Yun po ang hinahanap po niya sa atin. Yung totoong pagtupad, yung talagang puro, gintong pagtupad na walang alinlangan po, na walang halo, talagang puro po tayong tumutupad. Gaya po nung pagtanggap nyo sa ating pagtanggap nyo sa ating pananampalatayang ito, kung gaano po ninyo tinanggap itong pananampalatayang ito sa ating sarili, na sa ating tingin, parang ginturing itong pinag-iingatan po natin, na ayaw din natin magkaroon ng konting dumi na talagang pinag-iingatan natin. Kagaya po ng ating mga suot ngayon. Itong puting ito na sinusuot po natin, nagsisimbolo po ito ng kalinisan, gaya din ng ating pananampalataya. Na ayaw din po natin itong mabigyan ng kahit konting dumi. Yun po ang pangangalaga po natin sa ating pananampalataya. Paano po natin yan mapapangalagaan? Yun po ang ating mga gawa. Yun po ang ating dapat pag-ingatan. Yung ating pagtupad, paggawa, at kasama na rin po yun, yung pagsasalita natin. Yung mga lumalabas sa ating mga pasbul o kikatamong bibig, po, kailangan atin la pong kaamuan, atin la pong biyayang menibat king kikatamong Ginoo. Uli pong dening bageng areni, amalyaring pamangan la pong etamwa alalang lebadura hanapin. Tinapel ang alang lebadura. Kaya sana po sa umagang ito ay ating pong lalong pagibayuin ang ating pagsisikap, no, sa ating pagtupad. Dahil po, hindi lamang yung magiging present po tayo dito, kundi talagang buo po nating ibibigay ang ating sarili. Pag po tayo'y pumunta rito, iwanan po natin yung ating mga problema sa bahay, wag na po nating dalhin dito. Kaya sana po sa umagang ito tayo pong magkakapatid ay magawa po natin ang lahat ng kagustuhan ng ating Panginoon upang tayo po ay pagdating ng panahon, tayo rin po ay makapagmana ng kanyang mga salita sa pagdating po ng takdang panahon. Sana po sa umagang ito ay nagkaroon po kayo ng mga konting kaalaman. Marami po yung ating magiging tagapagsalita sa umagang ito dahil mahaba pa po yung oras. Yung 2016 po lumipas na. May pagbabago talaga po. Kaya sana po yung mga kapatid nating nasa ibaba, pag natawag kayo, tatayo po tayo dahil 2017 na.
Ah, pero tatawagin po natin yung ating busy dahil maraming pagbabago ang kanyang nakikita. Dahil po nung isang araw lumabas po kami, pumunta po kami ng Nubetia. Marami po ang aming narinig sa mga salita ng Diyos na ibinigay po sa atin noon. Isa po siyang nagmisyon doon, si kapatid, ang busy po natin sa ating lunduyan. Ah, una po sa lahat sa ating Panginoon, sa ating magulang at mga kapatid, inaabot ko po sa inyong magandang umaga at bagong taon sa ating lahat. Nasabi po ng ating Pangulo nung nakaraang na araw, nag-misyon nga kami sa ating mga kapatid sa Nueva Ecija. Kung tignan mo po ang pagmimisyon, talagang lumalabas ka sa ating lunduyan, marami po ang makikita mo sa mga iba-ibang lunduyan. Pero ang pinagmamalaki ko lang po, ang pinagmamalaki natin, kung paano kaganda ang ating pagsamba sa ating lunduyan, buong tahimik at sa pagtupad sa ating tungkulan, wala pa po akong nakita na katulad yung sa atin. Siguro, sa tulong ng ating mahal na batlaya, tinuturo nila sa atin ang magandang gawin o anong gagawin natin. Katulad po, ang sabi ng mga ibang nagsalita doon, iniwan natin yung 2016, ngayon 2017, dapat magbago na tayo. Lahat daw po ng isang Pangulo na yung nagyaya sa atin sa 14-15 ang anniversary nila doon sa Dumarais. Kayo pong mga kabatahan, kung pwede kayo noon, Sabado ng gabi, alis tayo. Para naman makapunta tayo at makadalaw sa ating mga kapatid na nagyaya sa atin, kumbaga sa gusto nilang uminom sa tubig sa ating sibol, no? 3 beses niyang sinabi na kayo po mga kapatid ko sa Mabalacat, sa Sibol Tagumpay ng Buhay, iintayin po namin kayo sa 14. Sabi ko sa ating Pangulo, kausapin natin yung mga kabatahan para makadalaw tayo sa kanila. Pero nakalimutan sinabi kanina, kaya ako na lang po nagsabi. Sabi niya, ng Pangulo nila na kalimutan na lahat, iwanan na lahat ng 2016, wag lang po nating iwanan yung asawa natin. Ganun ang sabi niya, dahil siya po daw ay wala ng asawa. Sa pagpapaliwanag niya, marami daw pong dahilan, maraming parahan bago siya tumibay sa kanyang pananampalataya. Bago pa lang daw po na nagiwalay yung asawa niya, siyam daw ang anak, konsyal siya. Tapos sabi niya na isang pag-aaral din na bakit po ang tungkulin natin sa Panginoon kanya nakakalimutan natin. Ako, isa po akong konsyal. Pag meron kaming sesyon, kahit na may simba kami, inuuna ko pa yung sesyon namin. Nakakalimutan ko ang pagsamba sa ating Panginoon, sabi niya. Kaya po ngayon, kanya na 2017 na iwanan na natin, pagbabagong buhay ang gawin natin. Ngayon po, inihiling ko sa inyo, o siguro, nagtanong ang banal na espiritu ng nakaraan na simba natin, una akong tumayo, kaya sabi ko sa Pangulo natin, sabi ko, ako, meron ng Biblia, sabi ko, pero hindi ko palang madala dahil hindi pa nakapasta. At saka sabi ko sa misis ko, magpapabili ako ng paglagyan din ng bag. Baka po sabihin nyo, ako ang nahunan tumayo ng nagtanong ang banal na espiritu, ako naman ang hindi gumagawa. Sa linggo po, dadaling ko na, sunod na linggo, para po makita nyo.
Nagpapabili po ako ng isang notebook din para 2017 na po ngayon, magbago na tayo. Hindi ko po sinasabing hindi tayo nagbago, no? Kung nagbago po tayo noon, lalo tayong magbabago ngayon. Yung ginagawa natin noon na hindi maganda, iwanan natin. Ang gawin natin, puro maganda. Inihiling ko po sa inyong lahat kung halimbawa, noong 2016, dumarating tayo ng -10 para alas 8. Ngayon, 2017 po, nakikiusap ako. Before, kalahating oras pa po, bago mag alas 8, nandito na tayo. Ano po, yun lang po ang masasabi ko para kung halimbawa, may pagsubok na dumating sa ating buhay, pag tayo umiling sa ating Panginoon, agad po tayong bibigyan. Dahil siya ang ating Panginoon at siya po ang nagbibigay ng buhay sa ating lahat. Siya po ang buhay natin. Kaya po yung konting bagay na inihiling ng Diyos sa atin, bigyan po natin. Gawin po natin. Kasi po matagal nang sinasabi ang Panginoon, o ang banal na batlaya na maaga tayong dumarating. Kaya po sinasabi ko sa inyo, 2017 na ngayon, maaga po tayong darating sa susunod na linggo. Muli po, binabalik ko sa ating Pangulo, muli po magandang umaga sa inyong lahat at bagong taon. Isang magandang umaga po sa ating lahat at may 15 minutes pa po. At kasama rin po akong nag-mission dun sa Likab, Nueva Ecija nung isang araw. Kasama ko si kapatid na Vice at saka ni Pangulo. At doon po natin na salamua ang ating mga kapatid na nasa Nueva Ecija, si kapatid na Arthur. At payak po ang kanilang pagdiriwang sa kanilang anibersaryo. Ngunit napakaganda po. Payak pero napaka organized po ng kanilang pagdiriwang. At inahangaan ko po sila at sa kanilang mga kabatahan na sa kaunting bilang pero nagagampanan din po nila ang kanilang mga tungkulin. At isa lang po na nagpapatunay na ang kanilang tinanggap na tungkulin ay ang pananampalataya, kaya nila pong pinangangalagaan sa kanilang mga buhay. At ngayon pong umagang ito, bista't hindi man po ako speaker, ay bagong taon, bagong buhay, ika ng mga mararami. Subalit napakahirap gawin sa isang ordinaryong taong kagaya natin na sa salita, mahirap gawin kung gagawin natin sa totoong buhay. Sa salita, madali pong gawin. Pero sa gawa, mahirap gawin. Kaya, mangunguna na po sa atin na gawin po natin ang ating tungkulin sa isang Diyos. Alam po natin na ang mga batlayang dumating doon sa anibersaryo ng tagumpay ng Diyos na kung nakikita lang ninyo ang aming nakikita ay talagang napakahirap ng ating mga buhay na darating. Kaya ang tanging gawin lang po natin na gawin nating makatotohanan ng ating mga tungkulin sa Diyos. Marami pong pagtawag ang ginagawa ng Panginoon. Tanging tao lamang po ang may kasalanan sa lahat ng bagay na nangyayari sa atin. Kaya wala po tayong dapat pagsisian sa mga nakikita natin. Tayo po ang dapat, o sarili na po natin ang ating dapat sisihin. Ang Diyos ay walang pagkukulang, kumpleto po yan, binigay niya sa atin. Tayo po ang may kulang. Kaya ang gawin po natin, gawin po nating priority ang ating tungkulin sa Diyos at sa lahat ng bagay ay gawin natin ang dapat. Dahil nakasulat po sa Biblia, hanapin natin ang kanyang katuwiran at kaharian, ang lahat ng bagay ay bibigay sa atin.
Maraming salamat po. Maraming salamat po. At ang malimit pong binilin ng banal na Espiritu na noong pong nandun po kami sa anniversary, yung pong ating mga kabataan. Kung maari po ay ayaw niya pong magkakaroon ng pulong-pulong sa tabi-tabi. Kapampangan po, ano po biring mamag-standby kiandalan. Makipagsalamuha ketang pangyato. Uli pong dake ng Cesar, ala pong patugot ka nung lalakad yo, yung leon nga na manintun niya nga ng apangan. So, karening kaya katamo pong kabataan. At gana po kaya katamong tingidad, ne po, ala nang muna kanito. Yung minsan nalakamang kasalanan nga na pagkamalandakam. So, akakita naman po yan. Ne? Na po makalingad kaya katamo. Inganti kaniting bagi. Pero kaya katamo po nga tsuking kasalpantayanan, tuturo na po nung nanoy itang dapat tamong gawan. So, at yun na po kaya katamo ne. Ini po, na po at yun na kaya katamo nung gawan tamo, pero dapat po gawan tamo. Sabi na isto ka nung ating rules, mugewa, punishment yan po. At niya pong kaukulang kayakibat parusa. So, itamo po king kasalpantayanan. Maswelo tamo po paman papayabot da na ring banal ay espiritu kaya kataming dapat tamong gawan. So, kailangan po at yun na kaya katamo nung mamintu tamo po ngali, pero datang niya po yung bat kaya katamo istong meging masyastabon to. Kanya sana po, yung kaya katang kabataan, ela po makisalumuha ketang nano mga gawain na lalo na po ketang eusto. Panatilyan tana mo po itamo po may maswelo tamo, may abiabe tamong magaral keti, ipapaglibayan diwa, ne po. Dahil pong kaya katamong meging koleksyon, ngayon aldong iti, 3,420 la po. At kaya katamo pong bisya, sabi na po itang managkat ketang anniversary, king Dumaray Starlak. Ne po, mintatana po ka rin na kanita. Anya pong minsan mintatana ka rin. Alita mo ya, tame lili. Hiro da katamo ya. May utang tamo. At siguro po, manyadla pong pasibayong dalawang talaret ang kaya katamong kapatid ka rin. Bisala po rin kaya naan. Yung masay po kanya natin yung kasabi yan. Kanya pong kasabi, ne? Kanya pong udeya yung meto nga ta, ang balo ko. Balen udeya sa Nicolas, Florida. Kita po king Florida Blanca, kitang kampo, kitang harap na nitang kampo, pa sa airbase. Ne? So, isto pong may parakal din, nung agawa tamong magadwa tamong baante, ne, makakalunos itang metong, ne. Desisyon ta namo po ita. At pota po, kaya katamong bayong banwang init, tamo pong gagawan na salu-salu, ne po, itamo pong miyembro na ning Sibul Tagumpening Bie, anak, matua, makipag salu-salu tampo keni, mika pudel pipe po pota. Keni pong kaya katamong sentro, alas 3 siya po magumpisa, paanta po itang mga liwang activities, at kay ba't po, deta pong magdalang yung makipag-exchange gift, ne po, worth of 300 pesos, deta pong makipagpalitan na regalo nung bisala po ne. Pero mas masanting 100% po maalunos naman nung yung metong ngaya po alaya pong darla ne. Deta pong bisa ne po. Pota pong alas 3 pagbandata na po keti at intamo pong salu-salu potang gat panapon. Kalupa na po ning dati bring own baon niya po ito. Potang kay ilapagtampo karetang kaya katamong lamesa.
Opo, dyan tane pong kay kanini, abang bakanta, kotang umpisan tayo, masanting niya po. So, ilatag tamo po gating kaya katamo pamangan, ikabit tamo po itandarla tamo, ibili tamo. Yung masaya po nang minsan, nung nano'y tandarla mo, yung kanan mo Pero ngayon po, takal magreklamo, nung nano'y hindi lakwa, na yung pengan kuha na, ngayon po, kabit tayangan po karetang lamesa, Watang kay kukwata na mo po. Ne po? Okay ya po kanta. Wala mo bupeya po anang vice. Ne po? Pota po may kitigit tamo. Ano ya? Okay na po na. Ila po rin at dadakal pong salamat kay kayo. At sinabi na po ning busy, kaya tutukita mo pong pamipulong, sana po maranon. Sabi ko, migbayo tamo upin Yan po. Huli pong may kabala po rin bakasyon tamo. May ka-recess po yung session. 2 consecutive Sunday. Adwas sunod. Yalata mo pong simbo. O ito po. Wow, nengat siya po ka rin kaya katang guardian ta. Pagsabihan ta naman po rin guardian tam. Na po, pero kaya tutugi po dapat din kanong kaya katamong mumunang luklukan. Wata po tumwasing aeroplano. Mabaya iya buldit. Alaya kaya ngarap. Pero ini po yan na po kasi bayo kaya katayan na po anak tapa, baluta na yan Anyapin yan sabi napin kanyang tama susubok ko. Ditak mo po yan. Sana malatiya mong kaya niya. Malatiya mong resolvan pero etaya gawa. Sabi na nung tapat ka kanu kayang ditak, maging tapat ka kayang dakal, po. So ditakya mo po yan. Next Sunday po kaya tanang narap, po. Dahil ngalit mo munang datang kaya lapong ngarap lukluk. Dakal pong salamat at maranla naman din kaya katamong manungkulan. Wata po muna la rening miyembro, halalo reng manungkulan. Mabaya yan naman kanita po. Muna la po rin manungkulan. Baka kanita po akit na rin kaya katamong kapatid. Salamat po maya paabak kaya kawan.
salamat tampo. Panalayg pami yaning kaorasan. Kay ba't na po ni ngayin ake kaming depatan. Yino king malmong harapan. Makanyan mo pong layon paimburisan. Tingke kaming pamitipon king ulinaning mayap ming kapagnasan. Diyos ko karing balang pusumi, mibuklatla, tingke keng kaisipan. Saing sablang pamanga namiyapag, maging metong yang pulot panilan, karing kekeng sarili. Ginon Diyos king oras sa iti, manibat karing pengari, hanggang ke kaming anak mong tetakan, manungkulan, hanggang na miyembro, at karing ke kaming daing mangalati kambemilat kayabe. Bendesyonan mo kengan, bamiya pong tanggapan tang tula karing balang pusumi, bitbitan miyay tang pakinabang, karing balang metong at metong ke kami. Dapo tigpa ipanabilin ko, nung nukarinika sinabi mo, ipawagami ring kekeng karalungan ng pong kayadwanan, at ika magkalog ka, ke kamingan pong anak mo. Maniyawad ko po ngayon oras sa iti, ipanabilin, ding sablami pong pengaring, may malangkas king kekeng kasalpantayanan. Nung nukarinig pa, miras na po yung karelang ketwan. Tapot king ulinaning lugod na ang pong pakaluluki kay pa. Deti po suglungan mo pa rin karelang bieban kanita king makabapang panahon. Kaya bemilang susuyot maminto karing borimo. Lalong-lalo na po rin kekang piniling kasangkapan ang matuang gamit ng kekeng kasalpantayanan. Adon po keka Diyos koing parati may pang dinan persat sikanan. Pan kanitig paring sablang taong mangailangan king banal ng kasopan kagam na po ning kekang banalaw paya. Iti makanyan pong may pagkalup ka rin sablang taong mangailangan. Igpangin ning kayabakan na iti manibat po ka rin mga tuwang gana ke kami. Makanyan may pong ipagkalup ke kami tang tula ka rin balang pusumi. At kami na sana Diyos ko rin tune bini. Ban ka rin ke kaming bunga panyatang ning panahon. Makanyan mo naman po yung karelanggawan king kapamintuan king borimo. Diyos ko ilapureti ring makuyad ming panalangin. Tanggapan mula at ketang lihim tanggapan mila po itang kekang pamipala. Magaring kapayapan manibat ngini. Iyan nasa po pa. Maya payabak po kemo. Sibol Tagumpay Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Biel.
Sibol